Ngayon po mga kalalabs is maghihimay-himay po tayo ng ating pong um, tinapay na pandesal kasi gagamitin po natin kasi may gagawin po tayo. So ito po ihahalo po natin mamaya kaya hihimay-himayin po natin. Though it's medyo mainit pa po ito pero himay-himayin na po natin. So let's start na po tayo maghimay. Basta mamaya makikita po ninyo kung ano po yung gagawin natin. Basta liliitan lang po natin. Wala po tayong kasing food processor. Yung talagang inaano lang siya para maging mas maliliit siya or pinong-pino. So, gantuhin lang po natin. Mas maganda sana yun kung may food processor para parang inaano na po natin ng maliliit. Pero, tiyaga-tiyaga lang. Makakamtan na naman po natin kung ano po ang ating pong gustong mangyari po dito sa ating tinapay. Pero, mas maganda sana kung sliced bread. Eh, wala eh. So, ito na po siya. Hindi lang ganun ka-perfect, pero pwede na siya. So, tara na po. Ngayon po ay babalatan po natin itong ating kalabasa, pero tatanggalan po muna natin siya ng mga gilid-gilid. Ayan. Tapos, tatanggalan po natin siya dito para mas matanggal po at magawa po natin kung ano ang ating dapat gawin dito. Pero ito po ay wala na po siyang buto, kaya tatanggalin na lang po natin yung kanyang natitirang dapat tanggalin. Ayan po. So, tatapon na po natin yun kasi hindi naman po natin yun gagamitin. So, ito po, ayan. So, mamaya po, malalaman nyo po kung ano po ang lulutuin po natin. So, hahatiin po muna natin to para hindi po tayo mahirapan sa babalat. Yan. So, ito po, babalatan na po natin. Wala po kasi tayong peeler. Ganito na lang. Total, kaya naman natin. Hindi pa kasi ako nakakabili. Makapal po kasi talaga yung balat ng kalabasa, kaya need po natin tanggalin. Pero, sa pagkakaalam ko po, ang sustansya po niya ay nandito sa balat. So, sometimes English. Hindi na po ito binabalatan ito pero hindi lahat. Ikaso nga lang, yung gagawin po natin ay iba, hindi naman tayo magigisa o kung mag-ano. Kaya lahat, balat. Walang dapat na matitirang balat. So yan po, 1 down na po tayo. Ito pang isa. Ayan. Pero kung may peeler tayo, mabilis na to. Kasola eh. Bakit ba? Wala tayong peeler eh. Bakit ba? Ano ba? Ano ba problema? Joke lang. So, mamaya po makikita po ninyo at malalaman kung ano po ang ating gagawin. So, tatapusin na po natin ang pagbabalat para magagawa na po natin kung anong gagawin natin dito. Observe na lang po kayo mga kalalabs kung ano po ang gagawin natin sa kalabasa. Lalong-lalo na yung mga bata o yung mga anak nyo ay hindi kumakain ng kalabasa. Kaya ito po yung tamang diskarte o tamang gawin nyo sa kalabasa para kumain po yung mga anak. So ayan po. Set aside lang po natin o itatapon natin yung balat ng kalabasa. Siyempre, hugasan po muna natin to
Ayan, at nahugasan na po natin. Ang gagawin po natin ngayon ay aad-arin po natin. So, dito po tayo mag-add-add bago po natin ilagay sa lalagyanan para may hawakan po siya, or idiretso na lang po natin dito. Yan, sa lalagyanan po natin para diretso na tayo. Kaya start na tayo mag-add-add. Para hindi na po tayo maghiwa-hiwa ng malaki or maliliit. Kaya ito na lang po gagawin natin. Do medyo mahirap kasi nga, di ba, maliit po yung ad-aran po natin. Pero laban lang. Dapat hindi po kasi siya gumagalaw. At saka sa pag-a-add-add po mga kalalabs, dapat maingat po tayo kasi baka mamaya pati kamay po natin ang madala. So, need po natin na syempre, huwag naman tayo magmamadali. Dapat dahan-dahan lang para hindi po tayo masugatan. Pero minsan, kahit naman gaano natin na pag-iingat, wala pa rin. Pero kahit pa paano, ingat-ingat pa din. Tama-tama po itong gagawin natin para po yung mga batang hindi po kumakain ng kalabasa is mapakain po natin. Kaya ito po ang dapat natin pong gawin para sa mga anak nyong ayaw kumain. Nakakapagod lang po kalalabs. Pero syempre para sa inyo gagawin ko. Dandahanin lang po natin kasi inaalala ko baka masugatan ako. So ito na po mga kalalabs, patapos na po tayo. Yan po. So yan po siya. So ito na po, yan na po, natapos na po natin siyang add-arin. Tapos lalagyan na po natin siya ng iba pang mga ingredients. Lagyan po natin siya ng sibuyas at bawang. Pinuhin lang po natin. Pati itong sibuyas, pinuhin lang po natin. Then, ilalagay po natin siya dito. Ayan, para maihalo na po natin. Ayan. Siyempre, ilalagyan natin siya ng paminta. Busin na lang natin yung isa. Lagyan din po natin siya ng asin. Tapos, lagyan din po natin siya ng magic. Yung ginamit po natin kahapon, yung natira, ilalagay po natin siya dito. Pero, hindi naman natin siya ilalahat. At lalagyan po natin siya ng itlog. Isang itlog lang po at Argentina corned beef. So, bubuksan natin yung ating pong corned beef. Tapos, saluin po natin. Ano kaya lasa nito? Di pa po ba kanina napansin nyo na naghimay-himay po tayo nung pandesal? So, lalagyan din po natin siya. Lalagyan po natin siya dito. So, ito po, ang ilalagay natin yung medyo may pagka buo-buo. Yan. Mga kalalabs ha, malinis yung aking kamay ha. Yan. Ito po kasi ang sumisip-sip ng moist. So, haluin po natin. Ayusin lang po natin ang paghalo para mahalo po talaga siya. So, ganito na po siya mga kalalabs. Ganyan na po siya. Ang gagawin natin ngayon ay
magpo-form po tayo. Yung parang akala mo yung nuggets. Ayan, ipoforma po natin. Malinis po yung kamay ko ha, nagugas ako. So, bali po ganyan. Ganyan po. Nasa inyo na po yan kung gaano kadami. And then, pag na ganito na po natin, ilalagay po natin dito sa inano natin yung hinimay-himay na pandesal. Ito parang breadcrumbs. So, yan po. Yan. So, nakaganyan na po siya. Yan po. So, ganito na po itsura niya. So, set aside po natin dito. Yan. Kaso parang medyo makapal. Kaya, babawasan po natin. Yan. Ganito lang po. So, ganyan. Tapos, ilalagay na naman natin dito sa breadcrumbs. Ayan. Tapos, set aside natin uli. So, habang ginagawa natin yan, magpapainit po tayo ng ating pong kawali para pag natapos na po tayo doon is diretso na po tayo luluto. Yan. Painitin po muna natin ang kawali. Tapos, pag medyo mainit na, maglalagay na po tayo ng mantika. So, balik na po tayo dito. Diyan sa ating pong ginagawa. Magta-try din po tayo yung walang breadcrumbs. So, ganito po siya. Yan. Since mainit na po ang ating kawali, lalagyan na po natin siya ng mantika. Yan. Tapos, hayaan po natin siya munang painitin. Pero, ang gagawin po nating apoy is medium heat lang po para hindi po siya masunog once na nailagay po na natin. Since mainit na po ang ating kawali, itry na po natin to. Titingnan po natin kung ano po ang mangyayari. So, yan po. Dumikit. So, mahina lang pong apoy ang inano ko kasi para hindi po siya masunog agad. Ayan. So, yan po. Atin pong babaliktarin. Ay, medyo sunog na po siya. Napabayaan ko. May ano kasi ako. May customer. Pero, okay lang yan. Carry lang yan. Huwag kang matakot, mangamba. Siyempre. Ayan. So, ito po is para po siyang nuggets. Pero wag po tayong umasa na nuggets po siya. Kasi ang ingredients po na ginawa natin is kalabasa na nilagyan natin ng corned beef. Yan. Ano kaya lasa nito? So, antayin na lang po natin mga kalalabs kung maluto na po siya. Ito po parang medyo luto na po. Kaya tatanggalin po natin. Good luck po sa ating pong experiment. Parang ang suma total nito parang butchi. So ito po siya yung luto po. Ayan. Ito po. Try natin kung luto na po talaga siya. So, maglalagay naman po tayo ng iba. Ayan. Ngayon po, malapit na po tayong matapos. Ito na po siya.
Ayan. So, yan na po siya. Yan na po yung finished product. Yan po. So, maraming salamat po. Sana po nagustuhan nyo. Promise po mga kalalabs, masarap po talaga siya. Promise. Hindi po ako nagbibiro. Masarap po talaga siya. So, yun po yung review po natin. Sana po nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong kalabasa na nilagyan lang po natin ng corned beef na may itlog at kung ano-ano pa po nilagay natin para mapaiba naman po sa pagluluto po ng kalabasa at mapakain po natin ang ating pong mga anak. Yung sa mga, hindi lang po sa ating pong mga anak, sa mga taong hindi kumakain ng kalabasa. Kaya gagawa po tayo ng paraan para po sila ay makakain. So sa lahat po, sa akin po mga subscribers, maraming salamat po. Ito pong muli si Tonet nagsasabing, smile lang po kung si Mamangot dahil ang buhay MNC po lamang. Kung may problema kang golang dahil hindi ka naman po bibigyan ng problema hanggat hindi mo kaya i-resolve. Ito pong muli si Tonet nagsasabing, paalam, until next time. Bye-bye!